Wifi naman sa'yo. Curve yung akin. Agad, tandaan yung ano, nangungutan ko. Hop guys, first time sumali sa show. First time. Wala tayong first time. Nakagad tayo mga ina. Ayan, madami na. Dadating na yung mga ano, sumali sa show. Ito yung motor namin, Team Jomi. Motor Team Jomi. Lumapag. Hello guys, magandang gabi po. So ayun guys, first time po namin ngayon sumali sa show. Sinali po namin si Blueberry. Kasi Blueberry siya guys, kasi yun yung tawag ng anak namin. Pero black talaga siya. Pero orange talaga siya sa original. Diba ang gulo? So yun guys, grabe ang daming magaganda. Ayun guys, ang dami ring sumali ngayong show na to guys. So yun guys, syempre hindi kumpleto kung walang guest. So ayun guys, mamaya may mga guest tayo. So abang-abang lang kayo guys. Kasi mamaya mayroon tayong mga guest. Ayan, may pag-garland si Mayor. O diba guys, bongga. So yun guys, grabe talaga. Para akong nahiya sa ano namin, sa motor namin. Pero laban at saka first timer nga, at saka experience. So ayun guys. So yun guys, ikutin talaga natin lahat to, char. So yun guys, diba? Ang gaganda, opak. Ang ganda. So yun guys, ayan, maraming trophy. Wow, bongga. So ayan guys, grabe, diba? O, diba, pak, ang ganda. Tsaka ito naman guys, ayan, Paskong Pasko, panis. Ayan, lagi ang nananalo siya guys. Talagang ano, makita mo naman sa trophy niya. So ayan, mga tricycle guys. O diba, pak. Bongga. Yung sa amin kasi guys, ano, sa stands kami sumali. So ayan, oh, pak, diba? Ganda. Sobra. May pag-garland-garland si Mayor. Syempre, shout out sa Jomi Thai Garage. Yan guys ang nagpaganda sa motor namin. Ayan, kaya bongga, 'di ba? Kahit simple lumalaban. Charot. O ayan na yung mga team Jomi, guys. So ayan yung motor namin, guys. Ayan, 'di ba, guys? O simple lang. Kasi nga, guys, nagkataon din na ano, wala kaming budget. Buti na lang talaga guys, andyan yung Team Jomi. Ayan, sila yung tumulong para maging ganun yung motor namin. So ayun guys, maraming salamat talaga sa Team Jomi. Ayan. So ayun guys, yung magkakatabi na yan guys, ay ayan yung Team Jomi. Ayan guys. Oh, ayan, diba? Hindi kumpleto ang show guys kung walang bombahan. Oh, bomba, pak pak pak. Oh, diba? Panis, pak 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 pak. So yun guys, dahil nga stance yung sinalihan namin, so ayan yung itim, oh guys, ayan po yung sa amin, nilipat siya sa harap. So yun guys, di ba ang gaganda? Wala lang
Sunday, panoorin nyo yung episode ni Kuya Kim. Yung dapat alam mo, nandun si ATV Wonder, aka Batman, guest idol. And gusto kong patigil lahat ng mainit at maulan na magandang gabi. Ayan, bro! Meron ka bang masasabihin sa mga followers mo? Ayan, yung... Helmet! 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 Yung madalas din sa Marilaki, chill ride lang kayo para happy ang ride yan. Pwede nyo akong puntahan sa Marilaki, may banding tayo doon. Bro, may tatanong ako sa'yo, bro. Totoo ba na siguro isama na natin yung asurot? Yung asurot. Ano yung asurot? Ako, talaga nakapunta yung asurot. Ayan. Sarap ng ano. Ayan, pati mo wala ka mga followers ninyo, guys. Ayan, hello everybody. Good evening sa inyong lahat. Maraming sama ng tingin. Hey, Yahweh! Baby! Yeah. Ay, kasi ako na. Wala, teka. Yun! Tangin mo, ha? Siyempre, parang pangino ng crowd eh. Babastos. Parang gusto kong mamigay ng sombrero ngayong gabi. Parang gusto kong mamigay ng sombrero ngayong gabi, pero ina. Ano sabi mo? Parang gusto mo ikamigay si Princess ngayong gabi. Ay, hindi, hindi. Walang ganun. Ay, pakasal, parang wala na. Dito! Ang ina eh. Teka lang, teka lang. Nasa kasi meron. Meron, kanta naman ako meron. Dito ang gagawin ninyo. Sasabayan nyo lang ang mga idol nyo sa isang TikTok challenge! Basic! O yan. Ready na ba kayo? Ready na? Ready na? Ready na? Siyempre, sasayaw si Napastar at saka si Boss Chicken at saka si Princess. Part ko lang. Unahin ko. Unahin ko rin natin si Papastar at saka. Okay. Ready na. Mamaya na. Mga idol. Sabay-sabay natin iahapis ka na. Unahin muna natin si Joel at si Princess. Ayan. Mga boss, atas tayo. Bakit sa'yo? Yung mga idol. Ayan. Atras tayo kasi sasayaw na si Princess at si Joel. Okay, ready na ba kayo para sa Team Princess? DJ, pasok! Mahina yung anak ko, Princess! Mahina! Mahina! So yan guys, andyan na nga si Coco Melon. Ayan, Coco Melon is in the house. Ayan guys, siya po yan. Ayan, naka-jacket na yan. Ayan, grabe magpe-perform siya guys. Ayan, Coco Melon,
Hello guys, so ayan, it's judgment time. So ayan guys, kailangan dapat dyan mabagal yung takbo ng motor. Kaso hindi niya alam kung paano, 'di ba? Ang bilis pa din. O ayan, kinakabahan yan guys. Nanginginig na yung tuhod niyan, charing. So yun guys, abang-abang na lang po sa result. Ayan, good luck.